mag-splice ulit tayo ngayon. So, today, i-splice tayo ng IWRC wire na may timbol but Japanese round. No? Yung nakaraan kasi international round. So, ang ibang tawag ko dito sa Japanese round, 3-2-1 method. Yan, bakit 3-2-1 method? Mamaya makikita nyo kung saan ko kinuha yung tawag ko na 3 to 1 method Japanese. Okay, ganun pa rin, no? maguguhit tayo. So, palaging magmamarka tayo ng laki ng timbol. No? Huwag tayong magdediretso, kuha ng isang strand, then susundot ka. No? So, sukat lang. No? Uh, importante yung sukat. Then, locate mo yung pinakaunang strand. No? saka yung pagpapasukan mo na tatlong strand. So, nung mag ka, tatlong tatama. So, ganun pa rin gagawin natin, no? Insert mo yung uh, spike mo o yung... ngayon, ginagamit ko lang is uh, flat screwdriver. Ayan. Kasi maliit lang naman yung lubid, no? Ayan. So, para mas mag magaan, no? Convenient. Okay? Then, pag natusok mo na, rotate mo lang palabas yan para makita mo yung strand na hinahanap no so, wag tayong magbibilang marami yan anim yan isa mahirap yan daanin sa bilang makamaligaw ka papaulit-ulit ka no yan. okay so yun na yung isa so bakit uh, kailangan nating marunong tayo ng uh, paggawa nitong timbol. So kasi iba ang iba ang uh, method na ito kaysa dun sa hinahati, no? Which is yun yung tama talaga paggagawakan ka ng mga sling. But yun yung uh, ka ng mga uh, ice plies tulad nito may timbol. So ang gagamitin mo na itong 3 to 1 method. Okay, yan na, oh. Sa 3 to 1, no? una mo kasing sinusundot dyan, tatlong strand. So, 3 to 1, kasi pag pinasok mo yung unang strand, ang ikalawa mong sundot dyan, dalawa naman. So, iisa ang entry point nung tatlong sundot na yan. So, una, 3. Tapos yung sunod natin, 2. So, isa lang ang entry point. So, tingnan nyo. So, isa lang yung entry point na gagawin ko dyan. Okay? So, kukunin mo naman yung next sa, no? So, ito yung ikalawang strand, no? So, 3, 2, 1, ibig sabihin, yung 3, una mong sundo, tatlo, eto naman yung ikalawa, dalawa yung susundodin mo, pero parehas lang ng entry point nung tatlo. Ayan. So, so, again, no, IWRC, ito yung, uh, ang laman nito ay wire din, no? Yan lang naman ang pagkakaiba niya, kaya naging IWRC. Ibig sabihin nung IWRC, Integrated wire of core o, yung kanyang gitna, core niya, uh, ano rin siya, no? Kabli din, no? So, yan. nakita nyo, no? Yung pagkuha ko minsan, uh, pwede kang mamali, no? Yan, sa tracing. so yan. Kaya yung effective talaga, yung uh, tracing mo, no? Para hindi ka naliligaw. Ayan. So, tama na to Ito yung kalawang kuha natin. So, wag mo ipipilit pag muna kasi hindi magandang kalalabasan ng splice natin. Ayan. So, ito yung ikalawang pasok natin, no? Okay? So, two. Same entry, dalawa na lang yung sinundot mo. Ayun. Okay? So, so nakita nyo yung dalawang sinundot. So, mamaya, hahatiin mo lang yung dalawa. Same entry pa rin. 1 na lang siya. Okay? So, ilalapit lang natin ang bahagya. Ayan. Okay para mas pamorma na no? Okay, kukunin ulit natin yung next strand na ipapasok so sa splicing talaga ng uh, with timbol ito yung magandang paraan no? and actually hindi lang siya sa timbol no? may mga i-splicean kayo na mayroong mga insulator yan pwede yan basta may ipapalaman ka dun sa sa loop niya sa, sa, sa kanyang butas sa eye niya yan ito yung magandang paraan no? kasi pwede mo siyang isukat. No? Unlike yung uh, ginagawa natin na mga unang splice, binabaak natin yung 4-2 method ko. And then explain ko naman sa inyo bakit 4-2. Pero pwede yung 3-3 yun. Bakit ba hindi? No? Kaya lang, yun yung kanya-kanya uh, kanya -kanya kasi yung ano, uh, technique. And I think yung kanyang uh, uh, integrity, no? yung tibay niyan, hindi naman siguro na-apektuhan kasi Uh, nandiyan pa rin naman yung 6 na strand. No? Ayan. So, okay, dinikit ko muna ng bahagya. Uh, ba't kakawang pa yan? No? Bahagyang dikit lang para lang pakita ko sa inyo na pwede mong ganoon ang pagpapatikit. So, mamaya natin yan ididikit talaga ng todo pag nakapasok na tayo ng six strand. Okay, so ngayon, isa-isa na lang yan. Tatlo na lang yung naiwan. May tatlo kayo papasok. So, one by one na lang yan. No? So, hindi ka na maliligaw dyan dahil Uh, tatlo na lang yung naiwan ay na papasok, tatlo din yung naiwan na papasukan So, isa-isa lang. Sunod-sunod lang naman yan sila. Okay? Again, huwag nating ugaliin yung tatanggalin lahat para tanggal na. Maganda isa-isa, no? Para hindi sumasabog yung mga uh, dulo. Dito nga, para medyo hindi ako nahirap pasok, pinalalagyan ko ng uh, konting tip sa dulo. Ayan. Para hindi nakakasundot. Hindi nakaka-injured ng uh, ating uh, kamay, no? Ayan. So, dito, isa na lang yung susunodin ko. Ayan, eto. Yun, one. Okay? So, puro one na lang yan hanggang matapos yung six strand, no? So, maganda, maganda ang resulta nito, no? And talagang dikit na dikit yan. Sabi nga nila parang sinukat pero totoo niyan, sinukat talaga natin ng umpisa no. ayan. so ididikit so, ko lang ng konti para hindi lang mahulog yung uh, timbol. timbon. Okay, so may dalawa pa tayo. And may dalawa pa rin na iwa na strand na hindi pa nasusundot. So yun lang yun. So ang kaganda sa international uh, sa ano ko dito assessment ko uh, as Japanese ma hindi ka malilito kasi isa-isa lang. Eh no? unlike sa international no? pag binabaliktad mo kung umpisa ka, hahanapin mo pa yung uh, unang pasok pag namali ka doon sa unang pasok, yun na matutuluyan yun okay? so dito, andali lang no? one by one, no? sunod sunod lang yan okay? so may, may isa na lang naiwan, no? kita nyo doon sa may bandang sunod niya. so ibig sabihin, 6 strand tag-iisa tag sila dyan ng papasukan and yun isa na lang yung naiwan, doon na lang siya papasok. No? Yun, no? Hinuhitan Yun ko yung isang naiwan. Okay? So, uh, and pagkatapos nito, uh, pasok itong panganim, ididikit natin to, no? Padidikitin natin to. So, yan yung magpapatibay. Uh, so, hindi rin ako dito gumamit ng mga sising wire. No? So, marami kasi nag-explain. Nalagyan po ng sising wire. Yung iba naman, iniipit sa bice, no? O kaya sa gato. Yan, niipit nila sa gato. So ako, style ko, pag padidikitin na, o pwede mong paluin, no? Paluin mo yung sa pinakapuno niya, no? Hawakan mo yung animal strand. Yan, pag palo didikit na yan, no? Then, doon mo sa taas, pwede mo rin paluin or ipasok mo yung uh, doon sa pinakahuli, yung iyong uh, pang, yung spike mo. Then, one by one mo siyang titisahin. Ayan, okay? So, pag natisa na yan, no, pag natisa mo na yan lahat, no, oh. so, higpitan pa, higpit. Kailangan, ah, uh, tisadong-tisado, no. Ayan, kung maaari, pahila. Ayan, no. And, didikit yan. No, kasi, ano yan, eh. Ah, uh, pag iniikot mo yung spike mo, uh, pa-reverse, didikit yan, no. Then, ilalak mo, yan? pag natikit na siya, lalak mo na siya, no? Yan, mo na. Okay? ay May ikot na yan, pag no? And then, pag napasukan mo na yan ng isang strand, no? Pag nalagyan mo na yan ng isang strand, maglalak na yan, no? Okay. So, kunwari, yung una sa anim, pasok mo, maglalak na yan. So, minsan, ah, uh, lang, no? Paano mo patikitin? So, simple, huwag ka na magpasok kung hindi pa siya talagang dikit na dikit. Ayan, medyo pinalo ko pa ng konti. Para hindi pa ako kontento. Okay, so nakadikit na. ayan. So, siguro mas maganda, putulin muna natin yung core. No? Kasi ka, ito yung uh, IWRC, putulin natin para hindi siya sa gabal. No? Ayan. So ito, pwede itong pinapasok mo iba sa loob. No? Uh, sa akin, hindi na. Okay na yan. hindi uh, ko na sinasama siya, no? Ayan. May mga panlima, panlimang sundot na mo pinapasok yung core. So dito, uh, gusto ko lang makita dito ninyo yung yung diskarte no paano magpasok pagka gumagamit ka ng Japanese method na 3 to 1. Okay? So susundutin ko na yung unang strand para makita nyo kung para mag-lock na siya no. Ayan, maganda kasi yan pag napasukan mo siya ng isang asok maglalak na siya ng kusa. Hindi mo na kailangan siyang uh, paluin ulit, nakadikit na yan. Okay? So, kasi ang isang kinagaganda ng uh, may timbul, kung sakto yung timbul mo, hindi yung nahuhulog, yan. Hindi yung bubukahin mo yung timbul, o may mga daya pag gano'n. Ayan, okay? So, ikalawa na to. So, ang rules naman dito, kung ano yung ipapasok mo, na strand, ang susundutin mo yung kanyang uh, left, kanya yon Okay? So, yeah, medyo hindi lang na idikit yung camera. No, but one by one yan, no. Yan, one by one ang pasok natin ginagawa dyan. Okay? So, pwede nyo naman yan i-post para makita nyo. Tapos, uh, screenshot nyo kung gusto nyo malaban. No, kasi ang purpose lang yan, kaya medyo nilalayo niya. Kasi minsan, uh, natatabunan yung ini-splice. okay? So, one by one. Okay? So, papasok yan. Then, pang lima na yan. Limang strand na, no? Yan, pang limang strand na yan. Ayan. Kung nakita nyo, hindi na siya lumalayo. Ayan. Hindi na lumalayo yung uh, pinasok natin na una. No? Hindi na yan bubuka. Nakalak na. Yan. Okay? And gagawin siguro natin hanggang tatlong pasok lang para makita nyo yung kabuha ng splice okay so napakaganda niya no and ang isang maganda sa japanese round pag pinalo mo siya makikita mo bilog na bilog talaga siya no so isa ito sa mga magandang tingnan na splice no? parang tinira siya ng masin <laughs> parang masin uh, masin na gumawa no yan. And ang sikreto ng Japanese splice, nasa palo. Yan. Nasa palo. So, ako naman, ang ginagawa ko, yan, tulad yan, pasok lang ako ng pasok. Magpapalo ako yan sa huli na, no? Yan. Pag naipasok ko yung, uh, kung ilang pasok ng gusto ko, tatlo. Yan. Saka ko siya papaloin. No? And pag pumapalo kayo ng Japanese splice, ang umpisa ng palo, pamula dun sa uh, unahan. Okay? Yan. So, nakita nyo, hindi na uhulog yung timbul natin. Uh, sukat na sukat ang kanyang uh, laki. So, yan ang sekreto lang nung susukatin nyo. So, one by one pa rin yung tuloy-tuloy yan. One by one. Hindi na yan mababago ang sequence. Puro isa na lang ng isa yung pinapasok natin. Nakita so, nyo naman yan, walang cut yan, no? Uh, Talagang ginawa ko yan ng tuloy-tuloy para nakikita nyo na walang daya, no? uh, yan ba naman dadayain pa natin yung ganyang uh, ah, napaka common yan yung Japanese no? yan. napaka common okay so okay yan yung pang lima na no? pang lima na itik sa pinasok natin o pang huli na yan palaging ihilahin yun no? pagkakapasok hila pa baba hila pa baba and Kakapasok, hila pa ba? No? Yung style ng iba dyan, no? pagkaka sa Japanese, na napasok mo, sinundot mo, yan, papasok mo yung uh, strand. Gagawa nila, binabalik ang spike para humigpit. No? So, pero pagka ganitong kalaki lang na wire, nakukuha na yan sa hila. No, pero yung mga malalaki, kailangan talaga ibalik yun. No, binabalik and lumalaki yung wire humihirap yung splice lumiliit mas madali yan yun yung uh, totoo sa wire splicing so kaya ang pag nagde demo ko I choose uh, 10mm tanggal 12mm pwede yan no? medyo magaan ipasok so importante naman dito makita nyo kung paano yung proseso ng pagpapasok ng splicing yun naman yun. So, about uh, safety, of course, uh, naka-goggles tayo dyan, no? Goggles, And, ako, naka-bare hands lang, no? Kasi nga, para mabilis. Pero kung yan ay malalaking wire, at ang pinakamagandang PPE nyo dyan, eh, yung uh, uh, leather, leather, no? Leather. yeah So, nakita nyo yung palo papuntang pataas, no? Pamula dun sa ay pataas para dumikis sa siya. Okay. So, ayan. No? Wala akong ginamit na kawad or sising wire para ikapit yung uh, timbol. Ayan. So, magandang tingnan yan. Japanese. Pag pinapalo nyo, talagang uh, pipit-pitin nyo yung wire nya. Okay? So, siguro susunod natin yung mga splice dyan. Yung mga rami kasing request, no? tulad ng Australia, no? Ayan, may mga nalagay ko sa na Australia. And you can watch also my video on my YouTube channel, no? Bill TV, no? Meron akong channel sa YouTube. Ayan. So, kung hindi nyo makita sa Facebook, meron din ako doon. Ayan. Then, pag napasok na lahat yan, okay na, puputulan natin para <coughs> makita nyo. No? Yung ganda ng Japanese round. Ayan. Magandang tingnan siya. Bilog na bilog, no? Bilog, no? Kaya nga siya tinawag na Japanese round. Okay. Ah, uh, magandang tingnan. Ayan. So, kailan lang, apat na tira. No? So, putulan lang natin. So, again, uh, team ball. No? May timbol yan. So, ang method niya na ginamit ko, 3, 2, 1. No? Unang pasok ay tatlo. Then, 2 then 1. So, ano yung pasok ng tatlong na iwan? Puro 1 na yun. No? So, 6 tranche siya, ay, no? Ayan. Okay, hey, so, sa susunod kong mga video, no? Sundan nyo lang kung uh, gusto nyo matuto pa ng mga ibang klase ng exercise. Maganda to, lalo na sa mga beginners, no? The more you know, the more na uh, marami kang alam, magagamit mo in case of emergency no, oh, alam naman natin yung regulation dyan no? require na tayo ng uh, mga mechanical supplies thank you